Mrs.Cabalen! Welcome back to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng BRINGHE, isang Kapampangan delicacy. At ito po ang mga ingredients. 6 cups of sweet rice, malagkit rice, 2 hot dogs, 2 Chinese sausage, 4 chicken thighs, half of red bell pepper, bawang, sibuyas, mga 1/2 cup of sibuyas or small onions. Tapos small carrots, 6 cups of coconut milk, and 1 can or 1 cup of sweet peas, and 3 hard-boiled eggs. Kung sweet rice at saka coconut milk is 1:1. So, kung ilan ang sweet rice nyo, ganun din karami yung coconut milk nyo. At saka turmeric, mga 1/4 cup lang. Depende sa kulay na gusto nyo. Ngayon po ay sisimulan na natin iluto. Ang gagawin natin ay yung old-fashioned way kasi ang mother-in-law ko ang magluluto. Gusto niya yung old-fashioned. Kasi kung modern na, ang gagawin natin sa sweet rice ay sasaing. Pero yung old-fashioned, kasamang igigisa sa mga ingredients. So ngayon, mayroon pong konting mantika para mag-umpisa na kaming manggisa. So, siya po inuuna niya yung bawang. So, wag lang yung masyadong sunugin yung bawang kasi papait. Ang modern way na ang sibuyas ang inuuna. Pero kung since siya ang nagluluto, modern way na, old-fashioned ang gagawin natin. So, ngayon ay linagay na niyo yung bawang at susunod ay sibuyas. Isang maliit na sibuyas lang kasi 6 cups of sweet rice lang ang ating iluluto. So, sa modern way, hindi natin susunugin yung bawang kasi papait. Pero since siya nagluluto, ayong siya. So, sunog na ang bawang. Lagay mo na ang sibuyas, ma. Ayaw niya. Ene man makain. So, dahil siya nagluluto, hayaan ko na lang siya. Pero kung ako magluluto, uunahin ko yung sibuyas. So, this is the old-fashioned way. So, bawang, sibuyas. Ayan. Ginigisa na niya.
So, 1/4 cup of turmeric para makulay. Alisin natin yung takip. Ano mo na? Bakal na siguro. 1/2 lang. O, sige. 1/8. Hindi, kulang yun. Hindi. Ayan. Nilagay na niya yung turmeric. Parang i-oil niya. So, depende sa kulay na gusto niyo. Kung hindi masyadong dilaw, dagdagan niyo ng turmeric. Ngayon siya, iuunay niya yung gata instead na chicken. Oh. Ito ma. Kung ako, uuna ko yung chicken at saka rice. Pero siya, inuuna niya yung gata. Old fashioned daw to. Yung kapanahunan niya. So, ayan. Hayaan muna natin pong Okay. kumulo. Naku, binitawan niya dito ito. Ayan. So, ayan. Pakukuluin muna natin. Mga 5 minutes, kukulo na yan. So, ilalagay na yung mga chicken. So, ayan. Chicken. Ilalagay na yung chicken after 5 minutes kasi nasa medium high ang ating apoy. Tsaka na lang natin babawasan yung heat mamaya. So, ayan. Dinalagay na niya yung mga chicken thighs. Mga 4 na chicken thighs ang kinat po namin na maliliit. Yung iba ang ginagamit yung chicken wings. Pero yun halos hindi mo naaalis yung taba nun eh. So, ang ginamit ko is chicken thighs para maalis yung skin ng chicken. So, ngayon ay ating ihahalo. At pakukuluin ulit. So, yeah, after 5 minutes, kumulo na, lalagay nyo yung chicken. So, ayan muna natin kumulo ito, siguro another 5 minutes. Ngayon, after 5 minutes, ilalagay na natin ang sweet rice. Ayan. Dapat maggamit ka ng ano. Saka, Ano naman kami. Sumawa kang magkakapan. ayan, linalagay na niya yung sweet rice. So, after 5 minutes na kumulo na ano bang tawag dyan? Yung broth. Manok. Okay. So, ating inimix. Yan.
Yan, imimix na yung bigas para hindi magdikit. Once na nalagay na yung bigas, kailangan laging inahalo kasi magdidikit yung bigas hanggang sa maluto. Kaya medyo pagod lang to. So, ayan. Mix lang ng mix. Dahil pag hindi nyo minix yan, masusunog yung bigas. So, laging imimix yan. So, titignan natin kung ilan minuto bago mga 8 minutes. Titignan natin, 8 to 10 minutes. Okay? So, imimix lang po ninyo ng ganyan hanggang bago maluto yung manok, tsaka na natin ilalagay yung veggies natin. So, after 3 minutes, makikita po niyo na medyo hindi na soupy yung ating sauce. Medyo naluluto na ng konti yung bigas. Nakalimutan ko palang sabihin, isang cup na raisins, kasi ako gusto ko matamis, kaya isang cup na raisins ang ilalagay ko. Depende ho sa panlasa nyo. Yung kagaya ng husband ko, ayaw niya ng matamis, kaya konti lang ng raisins ang linalagay niya. Pero ako gusto ko matamis, kaya maraming raisins ang linalagay ko. Ayan. Medyo nagda-dry na po, naluluto ng konti-konti. So after 3 minutes lang, magiging ganyan na ang itsura ng consistency ng ano. Ngayon, nilalagay na niya yung Chinese sausage. Pag ganyan na po ang consistency, lalagay na niyo yung Chinese sausage. Actually, dapat, ano ba yun? Yung Bilbao, anong pangalan nun? Yung sausage na Spanish sausage. Kaya lang wala akong makita. Kaya, since ako gusto ko yung lasa ng Chinese sausage, linalagyan ko ng Chinese sausage. So, ayan. Pero nung unang panahon, wala pong Chinese sausage. Yung chorizo de Bilbao ang linalagay. So, wala akong makitang chorizo de Bilbao. So, ang linagay lang namin is hot dog at saka Chinese sausage. Ayan. Laging halo ng halo. Kasi kung hindi mo ihahalo yan, masusunog yung bigas. So, yan. After 10 minutes, dry na. Pero hindi pa rin luto ang bigas. So, kailangan i-low heat na nyo para hindi masyadong masunog. At ilagay na nyo yung hot dog. Ilagay na nyo yung carrots. Ilagay na nyo yung pasas or raisins. Bell pepper. Itong sweet peas, mamaya natin ilalagay kasi medyo nasa can ang ginamit ko, hindi yung frozen. So, medyo malambot na. So, mamaya na natin. Ito po, mahirap lang ihalo to kasi malagkit eh. Kaya, medyo halo lang. Ayan. Halo lang. Yan, medyo mahirap pong ihalo dahil malagkit. Lalo na kung marami ang gagawin mo, mahirap. So, no pain, no gain, pero masarap po to. Ayan, continuously inahalo hanggang
maluto yung kanin at saka yung mga karne. So, low heat lang po para hindi masunog. Ayan. Lalagay na po namin yung pag ganyan na ang consistency, mukhang luto na, ilalagay na namin yung sweet peas. Kung frozen po yung sweet peas nyo, isabay na po ninyo pag linagay na nyo yung raisins, tsaka yung mga hotdog. Since ito ay nasa can, malambot na, so huli na namin. Ngayon ilalagay na namin yung red bell pepper. Kung ako magluluto niyan, medyo ifa-fry ko muna yan. So, siya ang nagluluto. So, old-fashioned way daw po to. So, susundin natin yung old-fashioned way kaysa modern, yung mga modern way. Yun pong bouillon, dalawang bouillon ang linagay ko. Pero to taste, kasi yung iba ayaw maalat, yung iba gusto may asin ng ano. Ayan. So, pakikita ko sa inyo na kailangan laging halo-halo kasi masusunog. At saka magandang gamitin nyo yung non-stick pan kasi pag hindi non-stick mahirap ihalo. Magi-stick. Ayan. Pero tignan natin kung medyo luto na yung kanin. Tignan natin. Mukhang hindi pa luto yung kanin. Pero tikman na natin para malagyan natin ng konting asin kung kulang. Mukhang luto na po ang kanin. Pero mukhang kailangan pa ng konting bouillon. So, lalagyan ko pa. Ayan. Ilalagay na rin po namin itong sweet peas kasi luto na yung kanin. Ito. Para mahalo na. Ayan. Ngayon ha, imimix ulit. Kailangan dalawang kamay kasi mahirap ang isang kamay lang. May-mix mo muna kasi linagay ko yung yung sweet peas. After na na-mix na po niya, ilalagay niya sa taas yung dahon ng saging. I guess yung dahon ng saging pampaamoy lang para maging amoy mabango. So, at saka namin ilolohit para tama na po yung lasa. Ngayon, isisimmer na lang namin ng konti hanggang maluto ito. Siguro mga another 5 minutes pero sa low heat. Tatakpan namin ng dahon ng saging.
Ayan. So, tatakpan na po namin ng dahon ng saging. Pinunasan mo ba? At lalagay namin sa lohit. So, mga 5 minutes yan. Para talagang maluto na. Okay. So, after 10 minutes na nung tinakpan natin ng dahon ng saging, ang heat ay ito. Lohit lang. Itang kutsara. Medyo dry na. Kutsaran tayo. So, after 15 minutes po na nakatakip ng dahon ng saging, hinalo na naman namin para magpantay yung luto. Yung nasa ibaba, pupunta sa taas. Pero luto na po ito. So, pwede na namin ilagay sa isang container. So, linagay na namin po sa container, luto na. At titikman natin kung ano ang lasa. Okay. Asan yung kutsara? Titikman natin. Ngayon, titikman natin. Ang sarap. So, kakain na kami. Ayan, natapos na po kami magluto ng bringhe. At kakain na po kami. Thank you very much for watching. Please, don't forget to like, share, and subscribe. And see you on my next vlog. Bye-bye!